Annyeong Team Suplado! Welcome to episode 14 ng... Chuayo? Anong gagawin natin today, Maddie? Let me tell you, Kush! Today, magko-compare tayo ng dalawang brands of bibimbap. Yan, balik food na tayo ulit dahil nagugutom na kami. Ito, yung isa from... Bonchon. Ito yung bago ba to? Actually, hindi ko alam. Nakikita lang kasi namin to nag-a-advertise. So, ito yung bibimbol, no? Yung tawag dyan. Mm-hmm. So, pakita muna natin. Ito yung first. Preview lang. Tapos ito, galing sa Busan Kitchen. Yeah. So, supposedly, mas legit yan kasi yung actual owner ba? Tama? Parang oo. Yung actual owner ng Busan Kitchen is Korean. Tsaka ito yung itsura ng actual legit bibimbap sa Korea. Diba? Mostly vegetables. Pero mamaya natin dadaanan yung ingredients. Ang Bonchon Korean, diba? Yun yung branding. Korean fast food ba siya? Parang ganun. Pero hindi natin alam kung meron. Parang wala man tayo nakitang bonchon sa Korea. So, yun lang yung branding. Okay. Pakja. So, first, tignan muna natin yung laman nung Busan Kitchen. Yung legit. Mali pala yung term. Yung traditional bibimbap. Yan. So, meron siyang egg na topping. And sabi ko kanina, parang mostly vegetables. Pero meron siyang ground pork, no? Ito. Mukha, Meat siya. Yeah. So, may meat din siya. And, meron tayong yung usual, carrots, ang tawag, toge? Ano ba sa English? Hindi ko rin alam. Toge. Toge. Ito, ano ba to? Parang radish, parang labanos ba yan? Hindi namin sure dahil hindi kami marunong magluto. Tapos, may mushrooms dito. Etong thing na to, lagi ko siya nakikita, pero hindi ko alam kung ano yan. Ano yung bamboo shoot ba yan? Or something? Comment down below. Tapos parang, either, ito na naman tayo. Cucumber ba yan? O zucchini? Ganyan. And maraming rice. So, energy to. And, meron din siyang kasamang sauces. Kamtu, meron siyang gochujang, and sesame to no? Usually. Oo. So, lagay na natin lahat to. Pwede. Sige, 잠시만요. Game. Open. Asan? Actually, medyo tumapon nga to So, oily boy na siya. Please! At least secure. Baka tubalsik yan Oo nga konting tiis. Oily na ng fingers mo, nakakita. Yeah, so, Nakakita ko from here. kasi medyo tumapon siya yung transit konti. Ayan. Unahin ko na to. So, lagay na natin lahat. Buti may meat yan, Kasi yung natry natin sa Korea, ang normal talaga sa kanila, walang meat yung bibimbap. Yeah, either that or hindi natin alam orderin na may kasamang meat. Kasi nung ginawa natin yun, di pa tayo marunong mag-Korean at all. Oo. So, baka Yun yung default. pinili natin yung no meat. Ito na. Makikita ba sa camera natin yun? Gochujang. Ooh, thick. Actually, lately lang tayo naging into gochujang, Yeah. Parang, pati sa siomai, nilalagay natin. Actually, sa lahat. Kaya lang ma-oil ko yung stuffs. Makakala mo, gamitin mo na yung spoon. Ma-oil siya. Lagay ko ba to lahat? Kaya ba natin to? Let's see. Ikaw uubos yan pag masyadong, Maanghang. struggle is real. Game. So, lagay na natin. Paano ngayon? Please. As in, sirang-sira namin lalagyan. Ma-oil ko kasi yung kutsara Sige, baka ganyan muna, isang dollop to taste, to taste na. Pero actually maraming kanin, so I guess... Baka sakto lang yung ratio. Yeah. Baka kailangan mo nang i-scrape yan. Oo nga How it works. Okay na muna yan. Kuha ka ng more kung nabitin ka. Sige, patong ko na dito. Nakahanap din kami ng way ilagay lahat. So, haluin ko na siya. Grabe yung dami ng rice. Rice is life. Pwede mo tong hatiin Tinanong ko pa nga actually yung sa Busan Kitchen kung alin, kasi iba-ibang sizes daw to available. So, tapos tinanong ko, alin yung good for one lang? Kasi nga magko-compare tayo. Ito yung good for one. Talaga? Yeah, sabi. Parang ito yung medium Good for one kung matakaw ka, mili ka sa rice. Yeah.
So, ito, ang technique dito, talagang haluin mo. Kasi, syempre, yung rice, wala namang flavor yun. So, Yeah. haluin mo mabuti. Dapat ma-coat mo. Yeah, I think important factor talaga dito yung gochujang or else Yeah. rice and vegetables lang halos. And some pork. Yeah, may konting ground pork. Pero haluin mo siya for more pleasure. Pero naamoy ko na siya ang bango. Ang bango, di ba? Yun, yung smell test. It's also the sesame oil, di ba? Yeah. Parang isipin mo yung sesame oil, parang akala mo wala siyang flavor, pero ang lakas ng dagdag niya eh. So, kinukutsara at tinidor na namin kasi ang hirap pag chopsticks. And sabi naman ng friend namin na Korean, kinukutsara naman daw to talaga. Game! Tikman na ba natin to? Game. Sige. So, mukha na siyang messy, pero ito yung masarap na form, yung paghalo na. So, mauna? Sige. Sige. Change angle. Hawak ko pa yung Patong mo spoon dyan. and fork. Hawak the whole time. Tabi muna natin to. Yup. Ah, ang bango. Kuha ko ng konting egg. Yeah, damay mo lahat. Ano ba to? Yeah. Siya magkasam na ta. Yuck! Hmm. Kamusta? Hmm. Tikman Pwede ka. naman. Ang harap. Sarap. Sige nga, ganun din. May egg and everything. Sarap nito, no? Kunyari, magbubuhat ako. Tapos, dami kong energy. Siyempre, big bite para... Feeling ko kailangan lang yun ng konting, just a bit more vegetables. And, yung ratio. Oo, yung ratio. Kasi kung wala yung gochujang, mas yung rice yung matitikman ko. Pero either way, ang sarap. In terms of flavor, Oo. ang ano nga eh, yung nakain natin sa Korea, hindi siya ganito kasarap. Ah. Parang mas walang lasa yon for me. Pero may sauce din ba yun? Meron din. Ah. Parang, Tsaka may meat din to eh. pero kahit wala, yung flavor lang, malasa siya. Lasa mo pa rin yung vegetable. Sakto din yung ratio ng gochujang and ano. Yun pa yung isang thing, kasi marami kami nakakainan na hindi siya even. Ito yung rice, tas parang sobrang konti ng sauce. So kahit haluin mo, hindi siya magiging ganito ka-red. No? Sarap siya. Tas kahit, di ba, maanghang yung sauce, pero maraming rice. So parang nagbabalance lang. Lalo kung hindi ka sobrang high tolerance sa anghang. Yeah. Yeah. Perfect siya. So, magkano nga to? Hindi to sponsored ulit So, honest yung review na to. Yeah. Yeah. So, okay to. Ang sarap. Ngayon pa lang yata ako nakakain ng traditional bibimbap na Gusto mo na talaga. ano ko. Oo. Yung iba okay masarap. Pero ito yung parang, hindi ko in-expect na ganun kalakas yung flavor niya. Considering na nakakain na tayo ng actual bibimbap sa Korea. Igo! Suwayo? De! Suwayo yan. Yeah. Hindi mo nga actually mamimiss yung konti yung meat and stuff. Parang, kung kinain mo lang, parang hindi ka mabibitin. Wala kang Yeah. hahanapin. Parang ganon. Tama. Yeah, hindi mo mapapansin. Although may protein source naman siya talaga. May egg ka na, tapos may konting meat. Pero, Actually, parang hindi ko nga naalala na kung may natikman ba akong pork yung Yeah. ground pork. yeah, kasi medyo maliit yung ground pork and talaga mas maraming gulay. Just enough na siguro na may tamang saltiness from the meat. Sarap. Actually, pag nag-iisip ako ng Korean food, ganito naisip ko yung mga kimchi fried rice, gochujang, sesame, yung ganong flavors yung na ano ko. Ito yung authentic no? Yeah. Yan yung actual flavor. Yeah. So, tignan natin kung yung bibimbol ng Bonchon ay na-capture yung legit Korean flavors. Sige nga. Next. Yan. Bonchon. So, ito, wala siyang kasamang sauce. So, wala tayong haluin. So, ang ingredients niya, base sa nakikita namin dito, meron din egg, pero ito maraming beef. Kasi, ano to, loaded? Bibimbol ba? Ang sabi mo? Loaded. Yeah, so, talagang pipiliin mo kung anong meat yung kasama. So, hindi lang siya yung parang extra ingredient. Isa siya sa parang ulam talaga. May kasama siya talagang ulam. Yeah, nung in-order ko siya sa Grab, meron ka option na beef, chicken, pork. May Actually, seafood nga marami. Yeah, ang dami. Oo. So, meron siyang beef to. Tapos, yung typical, may carrots, may egg, and meron ding parang yung egg na shredded.
Tsaka may sauce siya sa ilalim. You know? Mm. Tapos meron ding seaweed. So, medyo iba yung ingredients. Yeah. Pansin ko lang, yung carrots, medyo, kung i-compare mo yun sa Busan Kitchen, mas mukha siyang dry. Oo nga. Parang, As if galing sa freezer. Tapos, inano. Oo, hindi as fresh, no? Mukhang fresh. Pero tignan natin. Smell test. Ano amoy? Hindi ko alam kung ano yung amoy na yon. Ikaw nga, tinan mo. Ano amoy yan? It's the beef smell. Yun yun. Yun yung, tsaka yung sauce. Yeah, hindi natin alam kung anong sauce to eh. So, try ko na. Let's try it. Hindi natin nahaluin. Pwede. So, sige, haluin ko. Para equal, Yeah. distribution. Ang hirap haluin do. Yung napuntang rice. Yuck! Yan muna. Buwasan muna natin para mas madali. So, dapat may egg. At medyo, ayan. May egg, may sauce, may seaweed na rin and may beef. Try it. Try. Tikman mo. Masarap yung flavor, pero hindi siya at all lasang bibimbap. Diba mo? Malanghang ba? Parang wala siya. At least compared do sa Busan Kitchen, yung traditional, parang ito hindi siya as spicy. Parang ang wala eh. Masarap siya, no? Pero pag pumikit ka, hindi mo alam na bibimbap yung kinakain mo. No? Yeah. Lalo na kung sanay ka nang kumain ng bibimbap sa legit Korean restaurants. May konting anghang. Pero hindi siya as much, no? Parang, feeling ko ito yung result pagka yung mga restaurant, binabago yung recipe para mas bumagay sa Pinoy. Kasi mas matamis din siya eh. Yeah. And you can't blame them din naman kasi Yeah. kung ano yung marketable eh. Mas mag-a-appeal kasi to sa more people. Yeah. Kasi kahit kami, na-shock kami nung wala palang beef yung bibimbap Oo. na default. Kasi may kinakainan kami dati dito na restaurant lagi na ganun din eh, iniba nila. Actually, yung flavor nga nun mas parang elevated gyudon yung dating, no? Actually. So, hindi ito yung lasa ng bibimbap pero masarap siya, no? Ang tingin ko yung meat niya, baka for me lang, medyo kung subo ka ng isa, kailangan maliit lang na piece yung bite mo ng meat. Kasi parang medyo masyado siyang sweet and salty for me. Medyo overpowering. So, parang hindi ko na malasahan yung ibang Other ingredients. Oo, yung egg, yung vegetables, yung rice. Ano siya yun, no? Parang medyo tapa vibes yung karne. Actually. So, parang yung pagka nakapikit ka, isipin mo, mas tapsilog siya kaysa bibimbap. Actually, yung beef nga niya, parang yung pang tapsilog mismo. Yeah, yun nga, yung exact flavor na matamis. Pinoy na Pinoy yun eh, yung matamis. Pero, igo, choayo? Kung hindi ako naghahanap ng bibimbap taste, masarap naman siya. Masarap siya na rice meal. So, ano to, choayo with disclaimer. Yes. So, hindi siya yung kakainin mo kung naghahanap ka ng authentic experience. Yeah. Hindi. Magkano nga to? So, hindi naman namin na-try ibang meat nito. Pero, na-assume namin na yung base niya same lang. Nag-iiba lang yung kung ano yung meat na kasama. Depende sa pinili, no? Yeah. So, ikaw, anong personal kasi chowayo rin naman to technically, pero may disclaimer. So, alin yung personal preference mo dito? Siyempre ito. Busan Kitchen Busan for the Kitchen, win. yes. Kasi parang feeling ko, pag tinutuloy ko tong kainin, mauumay na ako kasi yung tamis nga. Yeah. Yeah, may may something sa balance ng flavor nitong traditional. Parang walang isang flavor na tinatakpan lahat. Or walang isang texture na tinatakpan lahat. Parang yun yata yung actual experience dapat ng bibimbap eh. Talagang halo siya ng iba-iba. Yeah. I guess that's why naman kasi staple food siya talaga. Ito naman kasi modified eh. Ano na lang talaga to. Depende kung ano yung hinahanap nyo. Yeah. Kasi feeling ko sa ganito, sa Busan Kitchen, yung traditional. Kung hindi ka pa ever nakakain nung legit bibimbap, or hindi ka pa nakapunta ng Korea, or naghahanap ka lang ng flavor na familiar, baka hindi mo to magustuhan. Yeah. No? I mean, hindi naman siya, hindi parang, ayoko, pero parang maninibago ka. Pag Baka maghanap ka ng karne. uulaman mo to na, well, umorder ka ng bulgogi. Yan, pero parang maninibago ka talaga. Kasi kami talaga, yun nung first time, what?
Parang makukulang. Although yun nga, mas flavorful to kaysa sa lahat ng ibang authentic bibimbap na nakain ko. Nice. Yeah, so kung gusto nyo maka-experience ng legit, ito yon. Pero kung gusto nyo lang ng something na Korean pero in-adjust para sa Filipino, ano yun? Taste buds. Oo, so, ano yan? Bonchon. Bonchon. Bibimbol. Yan.